Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni LB nga napoluan plastic. Dear Manong Nemi, naragsakak nga saan kunak manong. Tanaragsakak gabota. Kasi na po Diyos Manong Nemi, kadawan ti dumdumteng nga nakana nga sa gubanit ko. Ken, sa gubanit ti anak ko. Ti anak ko Manong Nemi nga kakaiso na nga liwliwak ko na. Nagsipod ta, nabayagan nga single mami ak. Naragsakak agsipod ta da ti anak ko at da isuna amang mangted ti inspirasyon ko nga trabaho. Awan ti kapuna, kahit ko dagbiyang dito lubong saan nga isuna, ti anak ko, nga tayo taunay ti pagyamyamanat ken kuana. Nalidayak, agsibod ta, ti laing anak ko tadda. Awan ti asawak. Sa idagtawan pa laing iti pito, ti anak ko Manong Nemi, ket pinanawan na kami. Nga dahi nga paset Manong Nemi ti kasla, makaitad kanyak itiliday numalakip ko. No anya ti basol ko kini Ruel, anya ti basol mi kini Jean nga anak ko. Tapos salatan pinanawan na kami, gawan ni nyaman na. Saan nga nagbaling nga napudno kada kami ni Ruel Manong Nemi, nang runa kanyak. Kat nung hasta nga malakip ko, sangaw ko maliklikan di magawidan, titutumrem ken panagurubos di kitiluwa. Nang runa Manong Nemi, noon tapay lang makita nga pakalaglagi ken kuana. Kasi sa anak namin nga mamagi, nga bigla latang nga nagbalbalo ni Roel. Nakasaysayat, nakadungdungo, nakapudpudno. Dahil nga talugading nga ikotan idi ni Roel, ti makaiga po no apay nga nasursurok nga impateg. Impateg, iti awan patingkan. Nga dahil matiga po na, nga idi taidjaya na kanyak ti kalaysa, imanugutak nga dakos. Gabota pa check, nga sanag tungag babawi nga magkaasar ken kuana. Nadan kami ti kabukbukudan nga balay, adadan ti ragsak mi, idi maipas nga ni Jean. Iso na laing ta. Nagkaroonak iti diferensya. Kung ti doktor nga saan nga mabaling agsikugak, delikado kanyak, kan delikado tagbaling nga sumarunong anak ko nukas pagkarikan. Nga daytan di ka po na noapay nga nagpalay gitak. Nga dayto siguro ti rason kan ka po noapay nga ininot nga limamiis ni Roel kaniya. Dinamat kayat, uno dinamat ibaga.
Nagkilini ti atap ko manong naming nga kayat na ti maddaan ti lalaking anak. Kaduan na ngamin nga stat mga mangit kumano. Ti lalaki kayat na ti lalaki nga putot. Saan nga naragsak no awang putot na nga lalaki. Nga dayta ka no ngamin nga lalaki kit isot mangiwaras ti kapututan no apilyado na. Kinagunanak siguro. Gawat naknak manaklatay din nga nagpalaygit. Dinak napakawan siguro. Takabaga mo malatan manong nemi tanudoktalan milaengen kay ni Jean nga anak ko nga awanin ni Ruel. Surat laengen timbati na para kada kami nga gina. No kasano ti sakit tinakem ko nakasuno nga nasakit tiriknak. Iti panang panaw kada kami ni Ruel. Nadlaw ko nga mas pay kay ni Jean. Tanapukawanan ti ama. Nga di man lapulos nagpakada kano ni daddy na. Tano nagpakada ko ma, ingkawid na ko ma. Hala, nakabaybayag mingin liwliwag ti amin. Ingkari kiti anak ko. Anak, ureak may sak nga mangi sakad iti masakbayam. Ikarik kang ka, saan ka nga baybayan? Siyak ti inam, siyak payen ti amam. Kasi na po Diyos, manunemi, napatakkel ko ti anak ko, nga ni Jean, nagraduar iti elementarya, first honor, nagraduar pa yung manunemi, ti high school, ngay sudbalidikturyan. Ganiti pa nagbalasang na, manunemi madandanagan na. Nagsipod ta, siyempre, napintasak kat imalakan niyak ni Jean. Kunada nga rod, logapabay kami at agkamsat kami kano. Tasang ko man na may baybayan ti bagik, na mga obisina akmanong. Awa mo tinarigat nga trabaho ti balay, kabuta dududwa kami met, manulaing ti labaak, nang runa di amon ni Jean taglaba, kat isun taglablaba. Iso pa yung nagdaldalos, tilang aramidak nuwang kit agluto. Sana mas matiluto ni Jean, kabuta, insurok mat kang kuwanan. Naragsakak, kabuta, adda ti anak ko. Malidayanak, gabuta, dudutuwa kami. Yan sa bagay manong, kakmatan ka sa pulan pa iti sa bali. Basta dati anak ko. Patantanagan kunak. Nukasta nga makitak manong nemi nga adu dagiti kumamat-kamat asumabat-sabat kay ni Jean. Dati pa nagbalasang na manong nemi at dapayan dagiti umay pumasyar dito balay nukasta nga rabi iti biyernes. Anak, sangwam latay da. Awan ti maramid da no talaga nga, di mo pa kayat. Alangan met, nga sinabo mi da, amangan met no dadakas nga, panggap da ka, amangan no kidnapan da ka. Basta ipakita mo latati sayaat mo, kadagiti magpasyar ka, basta ibagam ka nakwadang obing kapay, kahit mo pa lang tagturpus, kahit mo nga hanga madisturbo ti panagbasam. Nagbalimet nga na disiplina kaya na siya at nagkita karaaram kayong kuwanan ng payad damat nagkita karaaram manong agat-arak kadagat sigarilyo. Diyos ko. Numabalin lang ko makit saan mi nga awatin na kita nga sa nga ilya nga manangarot. Baka kit nagdadakas nga ramidan na kada kami. Napadasan na kami pa yun nga inubur manong. Sada iti mang pasyar iti anak ko manong naming nga arig na saanin nga makapagnaga pati bartek na. Kami pinastre ka, yung naguburkid din. Tapi dito ng tawag mi kinakapitan agad na imayan tanod dahil tiniliw da isun. Malagsid ka na kinagpasyar dito iti anak ko dito balay, adupay di kiti mang disturbahan o kayang kuwana iti panagbahat sana iti college. Isukang ka na yung kibagbaga kayang kuwana. Jean, anak, likli kami da. No saan mo maliklikan, ibagam ka nakuha nga saan mo pa lang kayat ti madaan, ti kaya na yat. Wano, masaludsod ko man. Ada ka din nakarik namin ti ayat. Ha, anak? Awan pa'y mami. Iso nga ang pagnanagan nyo.
Aging ka nga nagturpusan ti anak ko manong name ti kolehiyo kat nerwarnat panagtik na ti board kat maysan nga nanay accountant. Nagsaka na ka, kinamkadlaan, kaslay di kalman lain. Manulang tatawan idi ni Jean, idi panawan na kami ni Roel. grade, grade 1 na pa lang hindi, 7 years old. Grade 2. Ita, nagturpusan ti high school, ati college, nerwar ng ti board na, bagup obisina na ti may nga bangko. Agpadpada kami ng agup obisina. Bimasit met kedi ti umay nang pasyarin kang kuana. Tamabainda na, may isang nga professional, college graduate, accountant, ti anak ko. Si Mardingin anak ti agat chiko no agat arak no may mang paspasya kang kuana. Dagiti karuba, nga tricycle driver, karpintero, mason, dagiti tubero, jeepney driver, kada bus driver. Nga mahumalangin umay mang pasyar kang kuana nga natay pada na nga professional. Oh, awanin ti problema manak. Tanang graduar kan at ang trabaho. Ngayon ti makadakis. Tapi nga aumatin ti umay magpasyar kang kadito balay. Idadda ka bilang ti college kat talagang pila-pilaan da ka. Mami, mabain damot din ha? Sino nga ito ti umay dito yung pasyar? Sakla mo, di opisina nyo ngay. Awan ti kursunada kang kasadyay. Wano sa diyamot opisina nga papaharam ka. Ibagam no ka, umay da kapasyarin dito yung balay. Mami, awan tagaraharam ka niya opisina. Ngayon mawang pa tinakarik namin ti ayat. Sampai nga dimteng na nagsabat ti dalan mi ti lalaking nakariknak ti ayat, mami. Anak, dahito ti may bagakeng ka, ha? Tanangem tagpili. Ano nga ti pilyak, mami, kat umit pagpilyak. Kahit ko nga sawen, nukas pagarigan ta dumteng tuman ti lalaki nga pakarik namin ti ayat. Tanangem tagpili. Tiag desisyon. Ha? Ano namin tinapintas nga talugading para iti may isang lalaki? Mami, kaskadi ka ni daddy? Api ko makaski ni daddy, kat saan nga nagbalingan na pudno. Tinapudno nga gayat, uray anyat mapaspasamak. Awan ko na nga kwan. Unconditional. Dahil that you true love. Unconditional love. Kang ronanti amin anak. Siyempre, no agayat ka, tayo rumbing ayatem. Saan ka agayat, kanitay tao no lalaking saan nga rumbing ayatem. Apa ka saan nga rumbing ayatem, mami? Mamaling nga saan nga napod, no? Mamaling nga, at saan nga na siya at nga, aramid na. Tay bastos, awan mabain na, awan dayaw na. Dajay, kasano nga rin nga maamon ta, mami? No, dahito kit bastos. No, dahito kit awan dayaw na. Di bastos sakit bastos. Tinaon daw dayaw na, kit madlaw mula tang, awan dayaw na. Awan rin pa nagrespeto na. Sanlatan, mami. Ano? Ano ka sanlatan? Saan naklatan nga kayayat? Saan ba't nga rin nga mapalin, iha? Baka maitulad akang ka. Kabuteng ak, mami. Anak mo't kabuteng mo. Baga makasara kak tigas ka ni daddy. Nga saan nga baling nga napod, no? Gusto nga sanak lang nga nagayayat. Kasano nga rin na makasarak ka ni ti lalaki nga talaga nga pakaring namin ti ayat. Tsaka mo, mami, di lang mabaling nga saan nisot pagsalitaan ta. Ang problema, aklang no ka eh.
kalpasan lang ti talo nga bulan manon na mi kalpasan dede nga ba nagsarita mi nga ti topic mi ket may panggap ti ayat. Idi dumteng suna manon na mi nga naisem. Oh, nainlaban ti anak ko ah. Mami, kung nakidi nga, ijak tupulos agayat, tamubutengak. Ngam kastigayam. Anya di kahit mo sawen. Alag istorya ka, istorya ka. Istorya amin na. Iya, istorya. Willie tinagan na. Willie? Hmm. Kinapudno na kita. Nasapak ko mga nagawid. Half day lang kumakarato yung aldaw. Ang pagkisumat nga timawag iso na. Kaya inawis na. Nabanan nyo? Napangkam nagmulmol. Di mami. Napang kami nag-window shopping. Napang kami nagpaspasyal. Kinapudno na, oresan ko kumakayat. Yung katangan na kita ito yo. Ano na ita? Regalo na ka? Regalo na kanya. No, ang payaw okasyon. Inawat mo man. Impapilit na eh. Nasakit mo tinagan mo dyan kawatin. Sunala ko na. Damo yung tagkuyog. Masansan nga tawagan na. Masansan nga teksan na. Papingin talang iba kayo. Sa akong tuloy baga kini mami no, at marikrik na kang kuha na ko na. So nga kasama sigurado ko nga talagang agayatak ka ni Willie. Nang runa, itiredya nga panagkuyog mi. Dahil may katlong panagkuyog mi, mami. Ket, very gentleman, caring, understanding, napakumbaba, tanood na masabat mi no kang medyo nataingan ket, hello po, kung kunana, agmano akman lula, kung kunana, ori no anam amo, no langan at lula kada lulo, agmano akman lulo, agmano akman lula. Ori sa na amam mo, nga masabat yun lang. Wan. Natay, agkurno, agkumbawa. Sila kumadi tiyempo tapo, hanggang kunada. Nga masapol nga agkurno ko kada kitay hapon, tano saan kita, nanggranda ka kasjay. Kasla kasjay, mami. Saan ka din ka kasjay tinasyaat nga karakteron o gali, di may isang lalaki, di may isang tao. Nadayaw. Tengarot agmano mo rin din amo kit agmano akman lulo, agmano akman lula. No adate langana tira sa respeto, na executive ko mati langana masabat mingit. Hello sir. Good afternoon sir. Dati doang ima nang ikumbawa na kasjay. Inyarte ti anak ko mano. Imisa makmet. Saan ka di kasjay tinasyaat, yung gani na ma? Nadayaw? Napakumbaba? Very gentleman. No sumrek kam kumay ti may nga ridaw. Umuna, nga mangilukat ti ridaw para kanya. Wow. Hindi mapangawag merienda. Insagana na nga, pinunasan pa. Babenti na kulap na, di pagtugawak. Wow. Nakasarak at kasi anak. Isukarot ni Willie. Kahit ko mama mo iso na. Igor kayo pa lang doon aklunek siguro. Iya mamuktugin so ka na kayo. Kumusta ti family background na ngay? Jack, nagsaludsud kang kuha na mabainak ba't mami? Ano ko mo ti saludsud? Kumusta yung nakeng ka? Ano trabaho da? Ano't ugali da? Awang ka di matlang ti. Kasi di ko mama, rantak ti mga interview kong kuha na. Kat di, paimbestigar mo. Paimbestigar nga. Mangupa ka ti
para private detective. Tapno imbestiga rin na ti family background dahil nga willing nga magbaga. Saan mami? Mabainak mo tina, ito numamuan na nga eh. Hanggang tinasakit tinakam na, as pagaligan tamamuan na nga. Ano nga paak pa ti private detective, tapno lang maimbestiga rin ti family background na. Saan ka din nga umanayin ti kasi dyan, mami? Alam mo na nak, ngaman niya mariknam kayong kuha na. Nainlabak nga rin kayong kuha na, gabuti kasi dyan, kina gentleman na, kinadayaw na, kinapakumbaba na, kinarasa ka sa sarita. Gwapo ka di matlagin suna. Samat lang isot makuna nga gwapo, mami. Ngayon mo, noon na siya ti ugali ti tao, oray pangit, agbaling nga gwapo, di ba? Digad kahit na sa wen, nga saan nga pang artista, tila nga ni Willie. Saan? Ngayon numatmatam, nga mabaybayag, gumap-gwapo. Nang runa no aramidan na di kinasiyat na. At apay malapsan mga palpalama ha, nakadayo kami, malagip na. Gura ka. Apay saan ta nakita yung palpalama ko na, mabal na soblian ng ikan. Rin to talaga na doon mga tatao, kagura na pa, nagpalpalama. Ikugtar na pa, no, aring na kasi dyan, pasalsaling nga ron. Ngayon miso na, nalapsan na lang rin, tahan na nakita ita nga dagos, sinublianan na palang napadinikan. Sta? Saan nga di mami nga kasi dyan pintas, siya at nga karakter, o galit may isang nga tao, managtulong, napakumbaba, na dayaw, naragsak ka sa salita. Sige. No na-inlove kan, saang mga dagos nga bastas aklunan iso na iya. Obserbaron pa lang na lain. Okay ba? Sige, mami. Tanangik ka talaga. Tanangik. No talaga masigurado ka talagang ipatpatag ko ni Willie, kinipatpatag nak, adan to nobyo ka. Iyam amukton ka na kayo, mami. Intuloy nga rod anak ko manong nemi, iti pa nagtrabaho na. Intuloy ko man tinagtrabaho. Ganito opisina, oy, kumusta ka, LB? Kastoy, sila di pa nanayunan titawan mo ha. Nakasayang-sayang, saan ka nga nangalay sa baling asawam. Kapag nga mangalak ko mat sa baling asawak. Nakirelasyon nga ko ma. Si asawak pa ilain. Niya mo, baka natayan, ti dating asawam. Ure pa Jakon kayat. No, nakasayang-sayang ti kinapindas mo. Huwag gayam, kumusta tanak mo? Mga opisina matin. Apo no, aghabay kayo nga, asla kayo lagkamsat niya. Nasa umon. Kahit, kumusta mo tibiyag na? Abay, ag-asawa. Kumadretan to, ha? Ano kumadre? Gawin. Anak kag tuti kasarte anak mo. O sige, kumadre. Malubos ti Apo, ha? Ako may boyfriend na. Dandanin. Natanang lang amin nagpili, eh. Dito nga ti advice ko kayong kuha nga tanangin na nagpili. Nasingpet ka no. Diyagan aram kayong kuha na. Napakumbaba, nadayaw, manangisagot, nadupay. Nasiyada na usta. Hay, diya ka anakan. Diya ka anakan nga asawa ti kapsat ko. Nagbidot nga ng asawa. Nagsipod ta. Apo, Diyos ko, pagbalinan ng punching bag. Sino na, diya ka anakan? Di ko may report. Violation of, violation against woman. Bow. Diyan pang reportan nyo. Kastama ti bagbaga ka, kada ti kapsat ko, numanin nagpakpakawan ka numat, di manugang na. Ay, nagrigat na ti babae nga nakabkabilin ti asawa na. Yung bagkanyak, tasan na kinabkabil ti asawa. Kaya lang, dapat lang mariknak nga sakit ti sugat ti puso. Hindi pa nang panaw na ka na kami nga gina. Kumusta ka ti atman ni Roel?
Tsaka muawanit naman ko kay kuana. Kasano no biglang ang subli. Jack mamati. Just in case lang biglang ang subli ni Ruel. Sung batak tuwain doon no aramidan na. Kas pagarikan. Nasihat mo nagsubli tap no duwakam doon ti mga iwan ka na kita agbalin nga apu kumi nga anak ni Jean nga anak mi. Nga narikat ko patsin. Saan nga nagsubli na niya eh. Nasihati ka sa saad na. Ito may kadwa pamilya na. Manong nemi nasalutsot ko manen na kini Jean na kumusta matin ni Willie. Gumanat nga ro din, mami. Nga na. Gumanat nga aklone ko na, ti panagayat na. Ay, huwag gaya, mami, pinala daw kaya si Mang Pet. Nagloko ti logang ko. Nabayag sumat kami nga sa inyo ang pinatarimanin. Baka no, masapol lang ti kasukat na. So, ang endas ko ti talyer. Awang gayam. Di ba? Uso itan ti e-bike. Daka din, electric bicycle. Di kuryente. Uso ka no itan eh. Basta na malablabasak eh. Agbalindan sa matin na pasalsali ti kalsada kita e-bike. Naka-unpair nga rin na duma. Apay unpair ko na. Una, ada lagi na makita na ko nga malablabsak nga e-bike kasla bukudan da jidalan. Di gadya ko makasya iti ko mga shoulder ti pagnaanda eh. Yung nandun kasla agbalinda nga ari. At pero ka awan pa'y lisensya na di gadya nga mang-drive ka na iti e-bike. Kasi tamatin nga hampay nakarehistro. Siguro kat dumteng ti kundaw nga pa-i-restro na nagijay sa aglisensyan tumatin na kita drive ti e-bike. No dumteng tungobadoda nga talaga. Padasak sa ti mga lang. Uri dito arupayan lang. Di ba mi? Kadwan alangan ba't nga kutsi agpelo nung umaribayan na. Di ba nga lang kayo? Bagay ka na kayo tig-e-bike kayo, medyo na taingan kayo. Oy! Ibagada pa ilang manang kalang. Ay, manang naklang. Yung mami met. So na lang na medyo chubby kayo, mami. Huwag nga ron. Hey! Agday-diet ak tikunak no na mas ni lutok. Lutom kin lutok. Diyak mo pupuutan ng umadot ka nek. Ito nga medyo lumukluk megak. Napintasak ng dlato. Rin chubby ak. Sang kani anak. Huwag mami. May bagay ka na kayo ti medyo nanukmeg chubby. Gimata nga karod ti e-bike ko manong name. Numabalin lang ko makit na ito pa'y taramatek mapanti opisina. Medyo adayo lang namin manong. Malubatak doon na dyak ito pa'y nakadanon. Namatarimaan ko matlang ti kotsek. Nukas na nga mapanak ti opisina, kotseak. Nukas na nga bakasyon, Sabado ken Domingo, manon name. Yan, mapanak makimanites, agibay ka. Ito nga rin timang daydayaw. Hoy! LB, bagay mo unay dati e-bike mo Napimpindas tilangam no e-bike ti pag i-drive mo ngam di kutsem. Bagay lang unay Medyo chubby ka kita. Huwag nga ron. Nakakiyukit tilangam no kas nga naka-e-bike ka. Nas ka na teenager. Hindi tayo ito imot. Ano't latest? Ti latest ni Joan. Amo ni Joan. Tsaka mo. Tilaing anak ko nga Jean. Tinamuklet amok na ka ng letter J. Ni Joan nga anak ni Basyon. Ni Basyon nga tinalawan ti asawa na. Kasla kanya ka. Uy, nagsingle mom. Kahit nasi ko ganda. Di mat kayat nga ikasar niya nakasigog kang kuwana. Tapay. Hindi na kanumat amon no iso talaga. Tamalaksid kang kuwana. Da kanupay sa baling nga boyfriend na dyan nga Joan. Dulamin ti damag. Kahit kumusta naman din, Jean?
Aw, matitiletes ka ni Jean, Baka into no, maamuan nyo nga the boyfriend nan, detan to tiletes kang kuana. Agar-arim kang kuana, kahit kurang na laengan nga sumbatan no, no aklonan ni Jean isuna, pakamuang kan tumamin, no aklonag tun ko na. May nakadin pinaspasyal di balayo isuna? Sampay. Dapat lang nga, umay atap no kilitay sumay, tagbaling nga manugang mo. Arigatan no, dahil lang anak mo tagpili. Nagrigat itan tagpili ka dagit lalaki. Nagado dagit agbidot ngagpili, agbabawi na naladawon ti amin. Ngamitinakam ko manong name awan ti problema. Tasigon iti anak ko, kat nadayaw, napakumbaba, nasingpet, numampay samot ng isot guwapo. Maudi no lang at pagsasarita ng no karakter, ugali, kat champion ka no isuna. Aging ka manong naming nga dimtengan, di pa nang ipakaamuna. Rabi iti Friday, manong nami, iti asat gandak. Mami, umay nakton pasyarin ni Willie dito'y balay. Hey, ito na no. Into ni bigat. Ti bigat. Wan, mami. Umay glance. No may glance. Di umay mangal daw dito'y. Kaya wan na glance ka ron. Sa anak ko na ya. Among ka din no anak paborito ng amasida. Numapangkag ka sa restaurant. Kaslawang met. Kasla kayat naman amin. Ang pilpili. Nag-restaurant kayo. Sino nag-order? Agpili. Siyak. No damagig no kayat na kit. Basta kayat ko kanon, kayat naman ten. Imasin naman ti mangan. Nangarad ti sagana ta. No umay to before 10, di agmeriendan to pa'y. Agluto kayo to ni imas merienda. Sa anak to lang lutluton, anak to lang gumatangan. Merienda, ken may sagana pangal daw. Siyak to tagluto. Iparamang kuntukin ko ana, tiniimas ng putahe. Noon at gusto ison tumatin, di sagana ka, takunana. Nganot magusto, kit magusto na maten. Wan, mami. O, sige. Isaganaan tangar ko na yung bag. Ang isunto ka din ti panangaklon mo keng kuhana. Kaya na, alangan mo't nga sadya itiruar ti mga pluna. Kung nakarot keng kuhana, kat do talagang seryoso ka uminak pasyaran niya balay ko na. Taba ka maaklon kanton no pasyaran nak sadya balay ko na. Di aklonek to. Alam mo na, anak. Kaya sapay ko ma, tasang kang agbidot, amang pili ka ni Willie. Sapay ko ma, anak. Tasamon to kasagabahan, tasagsagabahan. Uno sinagabak. Sapay ko mata ni Willie kat agbalin nga, nasya at nga asawa ka nasya at nga ma. Sapay ko ma. Dimteng nga ron deta nga bigat, manunemi kat excited ti anak ko. Nagdalus manong. Kasla nag-general cleaning. Kaya dati naman nagdalus ta. Inaldong ang dalus na nga mapi kasla. General cleaning. Mami, narikatan no, ada makita ni Willie nga rugit iti suli. Diba? Panagin ko kunano ka nga panagdalus. Baka di la madalapos ti madaldalusan. Di nga nga madalapos nga manggit kita nga eh. Okay ka na. Oh, ano wasen? Baka dandanin sumagpetan, mami. Baga nang before 10, dan. Agor karad, inak gumata nga rutin ti merienda. Ha? Usa naglatan ti ibay ko. Iti crossing, iti highway, sadya ti tirong kumanong. Ti kalsada nga sumrek, iti ayan mi nga area. Edi, tagapu akon manunemi iti convention store, convenience store, nga dati highway, nga nagatang konti merienda, kanda dumapay nga sa pulak nga isagana pangal daw. Nagawid ako na.
Ti makadakas manong. Anda ka mismo iti lane. Awanak iti shoulder. Manong na iti kalsada. Iti bigla kit din ngagsarding ti e-bike ko. Ni? Saan ko nga naipaigid ata? Nagsarding met na nagulpe. Kat nakitak manong name. Nang ko ti panagit iti preno ti kotse nga dati likodak. It ko na. Ay! Diyos ko. Dandanak mo ito na disgrasya. Dito gandang e-bike. Kasano? Nalipatak naman nga in charge. Inusar ko nga saan nga naka-charge. Nalubat. Diyos ko, ya. Itapay nga. Iniadamay sa nga lalaki nga dimsagi ti kotse manong naming nga dandan ni nakadung para kanyak. May isa nga lalaki manong naming nga nakapurmal ti langana nga miti amasidag. Nakigtutak ito. Hay! Sir. Sorry, sir. Nakikindi kami Sir po, idirimuharin ti e-bike dito. Kaslaki-laking malkalingan. Ta kayo matataking bukbuko dito kalsada. Ha? Inisimon! Kuha ko, sir. Mabit lang ta. Naku, dumot sa unan, manong. Tati pati tilangak nga tsabi. Lukmag nga. Kinamraman naman tayo. May bagay kang kati e-bike mo. Nabuntog. Ang makabag na. Ang agtaray, kaskeng ka. Sobrang sama ti lukmang bon. Ay, matakal kalingan na nga. Tsabi ak lang. Tapos nakapangpangit ka. Sa kinagsira ka. Paisturbo ka ti kalsada. Di mo katik ambo nga gumanggana tak. Kaya kayo tibala daw. Saka bigla natin nga nagsardeng ka. Nimbagtasan ka dinungpar ka lakuman. Babain mo. Bukudan nyo kindin di kalsada. E-bike, di ka ba lisensya? Ay, adalisensyak. Ano adalisensyak? Apay, kano pa nga adalinteg nga ti drive ti e-bike at adalisensya na. Adalisensyak, adakotsek. Apay nga rin e-bike tinusar mo. Nadakotsek malaman. Naging lang babaknang ka. Tsaka magbatapangit ka. Nakakurapay ka lang. Baka binulot pa yung ating e-bike. Baka hampay naka... Ay, sapo. Ilisimon! Kasano nga may ilisik, sir? Bugbog kawan nakmat nga duklus-duklusan. Kasano nga makadisagak? Giyamang ka, tababalag kinataom. Noon nalaki lang ako magkinataom, itapala pinarpara ko tinupam. Ala, ilisimon! Kinilalaing kikindi. Ito timadiman, ito gobyerno. Kumakit, hanggang mapalubusan na kiting e-bike. Among tilintag, awon sursuram. Di kita saan nga nataray nga lugan, agyan na ti solder. Ano sabi nga na ti solder? Ang daway din ti kalsada. Kung ang amin, apo, namin ti pa nagsasawom. Kasi lao malaman naknakim ti tao pa nagsasawom. Talaga mataw naknakim mo. Kita man talaga, kasalamin ka man. Basta pangit ka. Pangit pa aramid mo. Bugbukot ang ti kalsada. Sobra ka matin. Kasi lamang nagsasaw ka mati tao nga sa serbinan. Kapto ibaga kang ka. Ana. Professional ak, mga pabisina ak. Kalas graduate ak. Kalas graduate ka sa kalangam. No kalas graduate ka, apay bukbukan mo ti kalsada. Apay agibay ka, adagay mo kotsem. Nakikit mo sawen. Ha? Sus ko ya. Abo. Sakit pa yun. Ana, atake ka? Maarte ka? Agad natatake ka. Yung hospital agad ipapasol mo kanyak. Tapno, damay sa nak. Kita nagpagkakwartaan. Ay, pa o nagkinagano mo, naguntaw mo, nabakbakatan. Panawang ka. Di mo pala ilisin na ito. Kutong parang ka. Yung maglagad din manong nemitad na nakibiyang. Gabat na matapig damat ngaminin. Iso pa lang tididisag ko manong nemitawan tugun daway ko dumsagit. At tayo tapanakpakan, nakapanakpakan, nagsasakit, diba nagsasalita. Sa nag-itudududu, nga duklu-duklusan na kasla. Kasla nakarakaruak pa yung kababaan nga klase ti tao. Diyos ko, hindi may madisaga ko manong nemin durun ko ang impaigid ti ibay. Pasan na nalukayanan ti traffic. Manong nemi, idi lumabas na dyan nga lalaki.
Insarding na palitukot siya na sarak linaputan. Ne! Pula na. Paone matin na jay. Paone matin. Aw mati amo kadakkel one nga basol ko tapno kasi lang yung pagsawsaw anak nga laplapot anak nga itututudo. Iti oras ti panagbiag ko manunay mi talang mapasama kanyak ti kastoy. Nakasana kak tikas kang kuana nga. Paone matin. Ore ko mamat nakapungtot nga nang kusilap lang kanyak. Nga nang ibaga ore ko mamat nasakit nga anak ko mga inulit-ulit. Naderderak ko man nga namin pinsan. No talaga nga. Diyos ko. Sige. Padasag man ang pagandarin. Tulba kanti. Ibay ko barbaring no magna. May danon nakman lang sa jabalay. Hindi kita manong name iti sa oras itirelo. Pas 10, ala. Baka adaitan na di sa nga ili. Di anak ko. Baka matiktikan unay nga gururay. Aging gana kadano nakbetlangin manong. Anak at pagnak di kusina. Dan sama di sa nga ili na, Diyos ko. Diyak pa na arig ng diyak pa na alaw ti riknak manong. Katsang ko napansin manong naming nga da sa baling nga kotse nga naisirek iti inaladan di balay. Kunak tupay nga nga da isunan. Talumetan ti kotse dito'y. Nakunak tinakam ko manong. Nagnakit ti kusina manong naming at amang ko ang sasarita iti salas. Adahan ni Willie. Hindi may disok manong name ni kiti. Ginatang ko. Madamdaman tong isaganak ti. Parang lutok ti pangal daw ko naktinakim ko. Insaganak manong name ti merienda. Barbarin magustuhan na ito. Ginatang ko dita. Convenience store. Hindi namang ko nagtimak manong name ti anak ko ni Jean. Mami, adakan? Adakon. Dito'y kusina tinagnaak. Ay, mamiglaing i-prepare ko na ito'y merienda tayo. Tama ki merienda. Akbayet. Sige, mami. Umay kang tulungan. Imbayet, anak ko. Anak, aday sunan. Andan. Medyo na traffic ka nung amin. So nga medyo na daw. Dakay ngay. Na traffic? Ay, wait. Na traffic kapukan niya. Kanya? Gapukan na kayo? Apay. Nagbigla kit din nga nagsardin na i-bike ko. Kit saan ko na ipaigid. Ada mas sumasaro no kanya kakudse nga. No saan na nga na-ipreno. Agit talaga nga na dung parnak ko ma. Kasta? Kaya napingor nga na traffic kayo. Una ta din sa aga na dikot sa na sana pinagsawsawan ka na gidag kakadakas. Ano? Permi. No asinak kumakit narunawak. Lapot-laputan nak, nga tudutudunak, nga kakasakit, tiladang ibagbagana, nanukmega ka no, bakbakitan, awanak-nakam ko. Super. Ita pa lang makalak-amak tikas diya nga nagkakasakit nga balikas. Nga kaslaawan sa serbik nga tao. Nagloko mo din. Malasin nyo isuna no makita yung pay. Talaga, malasin ko. Jack pulos, may kat nga naipinta ni timuging ko tilangana. Guwapo, pangit. Kunam na no, guwapo. Piling guwapo. Kunam na no, executive mo tilangana, naka-formal. Ay, kasla, nakababayang bay ka ni Willie. Sige. Sige, mami, siya akong tibang bagat ka na ito. Yun ako, sumarunukan. Napahanin iti salas ti anak ko manong.
inornos ko matibagig ka, alangan mo nga sumango kasi tilangak, nagsakay sayak mo, nakababay mo, tiyag balinto, manugang kunog. Nagkita na nga ko, sa bagay, kapindas kami ba't kadi nga ginaan, no medyo chubby ak lang. Manong nemi, idi mapanak iti salas, nakalikod ni Willie, nakasango, kaniyak, manong nemi ti anak ko. Aging ka, manong nemi, nga, idi iyam amuna kundi anak ko kang kuana Willie ni mami ni Willie timakder nga nagbuelta manong nemi ti lalaki kit nakigtutak siga ha mami hamamuyo kunak malan no italang nga makita yo itay lang nga makita kisona itay lang ano kayo munti kunak nga nang bastos kanya? Ha? Iso na? Iso! Ha? Saan na nga marami dito, mami? Ano nga saan? Ibagam. Hoy, lalaki. Akong babay mo? Sikat akong babay na. Magamit kanya ka akong babay ko? Sikat akong babay na. Ma'am. Agtugaw ka! Naglagay, ma'am. Balay ko na ito. Siyak tinaturay ita. Ha? No ita kita katuruturay ka? Siya kaman ita tinaturay. Alagto ko ka! Mami, di ka mag-agsaot ka, baka matake, Natake na, hindi nga tanda na inatake. Gapo tinamay ang kanyak na ito nga lalaki. Dito ko naman nga napakumbaba. Dito ko naman nga nadayaw. Dito ko naman nga ay, sapo. Dito nga tanti kadadaksan nga tao nga nasarakak dito lobong. Nakadagdakis ka. Nakadagdakis na ugalim. Demonyo ka! Mami, susto na mami, baka matake kayo. Talaga matake ak. Gabuti kasi ito nga naramid na ito kilalaki. Itay nakabaybayag nga naalaw ko tinignak. Kita tanalagaan tinignak. Tamo kakit sanggun nga makita pa. Kung nakang kita nga, naipinta timugin ko tila nga dahil nga demonyo ko na. Simrik pa yan bukod ko nga balay. Ay, gusto. Mami, gusto na. Tala kayo na lang. Mga matagi kayo. Gusto na, mami. Gusto na. Ala, kayat ko. Istoryaem no anyat inaramid mo kanyak. Ibagam nga mismo iti anak ko. Ti armom nga anak ko. Ibagam nga ipatpatik mo. Imbaglagin nito sa nakapainaklon. Kaya oren nga tano inaklon na ka. Oren nga tanang kayo inayat ka nga relasyon nyo. Pag sinain kayo, gaputasan nga rubing nga sigat agbaling nga asawa ti anak ko. Ti anak ko nga impas nga ko, tinarakin ko, tinagibit, pinadakil ko, inikak tinaran niya kabasakbayan na, kalpasan na, skaskin ka lang, ti mga asawa kayong kwala! Makakatawag pa yung manong nemi kasi nga reaction ko. Pero nga, in drama ko na. Ngakas na una iti mga nangananawa ti anak ko kanyak tamangang kanon maatake. Makapa-high blood. Makapa-atake manong nemi kasi nga napasama. Imagine. Di expect tarik nga talaga ngayam amo ti anak ko manong nemi nga agar-arem kang kuha na nga desisyon na nga aklunan na ito na itangal daw. Kat nadayaw, napakumbaba. Nga po tano, agkuyukuyog da kano, kat agkumbabaw. Di ka di masawat na nga natayang, kat mano po. Opo. Good morning po, good afternoon po. Sana i-prepare dito gaw na, no ada sumbre kanda, umunang mangilukat tiri daw. Kalosan na. Gusto tinaramid na kanyak manong nemi. Nagpakawan manong nemi ni Willie. Inanugot na. Nganoan niya timpulong ko iti anak ko ket uwen ko na. Naaramid ko tikas jay ko na. Idi sa lutsod din ni Jean manong nemi no naaramid na apay nga inaramid na tikas jay. Idin to tanog kuyog da ket kasi ti ugali na ka nakasaysayaan. Jean, araramid aglaing ti kasi tapno mamati ka na singpit ka. Ipakita mo nga napakumbaba ka.
Nasiyat kay ti padam nga tao. Nga ori no malabsam diag palpalama nakadayo kang subyam pa ilang tapno ikam tapno palimusam. Plastik ka. Dato ba ko nga plastik? Saan ka nga totoo? Gambang plastik. Mami, anak, siya akong tig-desisyon. Pumanaw kay tamat lain. Jean, ma'am, mabaling ka din kanda kiti. Another chance. Ikarigatak nga, ikatinti mati nga ukalik. Para lang iti panakayat ko itaragyo. No. Hamon nga may kat ugalin. Taday ta tinipasagapsap kan ka. Taday ta siguro ken sigurado nga ugaliyo iti pamilyayo. Awan ornos ti pamilyayo ala. Aggaa pa kayo. Tadi amo tagren respeto. Baka di mo pay amo nga dayawan ti inam. Di mo pay amo nga dayawan ti amam. Awan ti respeto ti tunggal may sakada kayo nga kakapsat. Di ba? Amin met nga tao kita kalindagan nga palbaliw. Alawan, agpalbaliw ka. Tanasiyat mo tumalbaliwan to ugalim. Saan kang baling nga plastik. Ngem. Narigat mo siguro nga maalukoy tirik na ti anak ko. Taorin no maalukoy mo. At dantulat na pa nagduwa-duwakin ka. Taorin bagana nga nagkinawatan kayon kat pinakawan mo. Ipamuspusak to pa lang ti panagsinayo. Kaputasan ang kasken ka tirumpeng nga ngayaten ka nagbaling asawa din ako. Pumanaw ka. Kat saan ka doon nga pagpakita. Pumanaw ka. Awanin manong name na dyan nga plastik. Da kami iti anak ko iti nagmerienda. Mami? Imbaglaki din na niya. Niya. Dakil tinaitulong ka na kayo di e-bike. Saan nga nagbulok? Saan nyo kumawit nga namuan? Ante kumawit nga namuan nga plastic kahim na dyan nga wili. Ang mga no, naladaw ton ti amin. Intun maamuak ta talagang ugali na. Baka intun nag-asawa kami kat deta. Pagsawsawaan na kayo, kadaon respeto na kada kayo. Bati-pati siya ng asawa na kat makabil na. Mami, thank you. Saan nga rubeng siya tipag thank you, manak. Di Apo Diyos. Man nakabalinoon nga talaga ni Apo Diyos. Di ba? Kulakkan ka, nga amin-amin nga aramidan dayo, kat italagtakin ni Apo Diyos. Noan niya, ti planom inibiyag mo, ibagam kini Apo Diyos, sa mo'y kararag. Kasapay ko ma, saan nga napinta, ay saan ka ang bidot, idileta nga plano. Plano mon, iti mang sungbat, mga klon kini Willie, nagkataon met, nga napanak jay highway, iti agawid na, kanamulukanan. Ganyan, di ba nang liklik na mo Diyos kada tayo? Kaya na lang ta sa anak uminarningan ni Apo Diyos. Nag-asawa kami kinidadim. Ngimsa nga bali anak. Adda ka man nga sagot na kaniya. Adda ka met nga nakasagana nga saan nga mangtad kanyak tinakala problema. Katuway nagyaman ta kinapo Diyos, ta nailiklik ka tikas kini Willie a plastic. Iso nga saan ka basta mamati, no kasta nga da ipagpakita ti lalaking nga, napakumbaba, nadayaw, agmano itakalkalsada. Hanggang basta mamati tikas jay, gabuta ado itan ti plastic. Agingga ka na gitoy, manong name agtaway ni 27 ni Jean, awampay ti asawa na. Di pa'y naadan ni tinubyo. No pa'y bagbagak yan kuha na manong name, nga no talagang ipatpatig na aklunan na. Ngam saan nga basta, itid na ti bagina, saan nga basta ngumanugot nga magkiasawa. Pasapol, iti adal, panangadal,
nga mamimpinsan no anya talaga ti ugali ti maysa nga lalaki wenno maysa nga babae. Noon day nga panawen ngayon kay panagtaktakunan na wenno panaglanglangen mahadal mo amin ti ugali na. No man pay awan ti perpekto nga tao dito lubong nga mawangkas iti lalaki nga muna tagbuteng kini Apo Dios. Tani Apo Dios ket perpekto ket agbalimad na perpekto ti tao no ti ar-aramiden na Apo Dios ket ikarigatan met nga aramiden na tuladen ti tao. Jak tula mo manong nay minintun ka nga agmanuga nga ken nagapuko ak no pay kayat ko kuman ngem dumteng to siguro ti tuding na Apo Dios nga para ti panagasawa ti anak ko ken panagapukok ken panagpangugang ko. Dito nga ron ti pagkasarita nga nakmatin buray ti daytoy nga programa manon nemi isabi ko matad damat na ibati ng balaag adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuyak ken timngeg agyaman iti anos mo nga nangurnos kalpasagan nag-insen ken ka iti detalyena agyaman una ti laing mo nga nang tadbiag kadagiti nga pagkasaritaan tuoy nga agyaman nga pagayam mo LV. Okay, LV, thank you.